What's up? Welcome to my vlog again. Nandito po tayo sa SSP court. Ito, naglalaro po ang mga trupa. BATUK versus SSP. BISDAK. Yan. Kasi nga pala, salamat po sa mga sumusuporta po sa channel ko. Salamat po sa subscribe. Salamat po sa inyo at sa dito po nag-subscribe. Mag-subscribe nyo din. I-download lang din po sa notification din para update kayo sa upload ko. Kaya salamat po mga idol. Ano masasabi mo sa laro ng ganyan? Malakas na bulang sa patalo. Ito yung tumbira kanina. Ay, sa Discord. Kuya Mandong. Score po natin 2-6, 2-7. Pag score natin ngayon, ito yung one din ng ano daw. Baka bumili ng si Baba. Ayun, number 1. Baba! Love you! I-delete ko yung sa'yo, loko ka! yung una talagang naka ano pa eh, slow mo pa yung mga tira niya eh. Ngayon, ibubura ko na. Kaya ko itong kaibigan ko, ano pong ano yan, masasabi natin sa laro natin kanina. Ayos lang, libangan, masaya naman. Shout out, shout out. BATUK boys. Lumabas lang kaya, napapangita lang sa mga kasama niya eh. Labas na yung natutulog na Barbie. Soy for 2 points. The awards. Hugo. Go. Nakashoot ko. Nagpinta mo. Buka. Ini mo. Pasal di puso. Wala. Warang ko ito usalan. Ganda na pasa, pangit na tira. Bantay. Ryan. Buka kurva for 3 points. Yan.
Ayan, for 3 points. Puno ata kayo. Nakakasawa ko na. Lupa, putri, bola. Idol, ano bang nangyayari kanina? Ba't ka, ano? Okay, may kata. Malayo pa sa bitukan. Normal lang yan. Sino may kasalanan? Mula. Ang bula. Bula. Okay. Sama ako. Ano, huwag ka ba, Hugo? For 3. Tayo.